DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Lunes na pagkaaldaw sa Tuya Agabos fet sa 15 ng unyan kan bulan nin Enero 2024 hala kabangaan na kan primerong bulan kaining taon an sa muyang pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kan kaaldawon asin kan semana dapat mahal da Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa gabos ng mga nagkukumpleanyo ngunyan. Igwa man po ning kumpleanyo dyan sa Sanggunian Panlalawigan kay 3rd District Board Member Jessup Salceda. Happy birthday tabi Sir Jessup Board Member. Hali man yan sa bilog na PBN DCGB. Sagkod na kitang alas 10:30 sa programa Tingog kan Banwaan. Kasabay ang tropa. Ang news team, Chief Jimmy, Pading Jim, Compadreng Al, Compadreng Jomar, yaon man dyan Ans Galero, Joshua Bino, Manibela Henry Mata, sa control technical sa AM Band, no less than our Chief Tech, Ramir Tanay para po sa AM Band region-wide. Sa gabos na pigabot kan sa muyang broadcast sa laog kan Rehiyon 5. Katanduanes marhay na aldaw dyan sa Saindo. Mas bate siring man Sorsogon. Camarines Norte and Camarines Sur. Yan sa Saindong radyo, sa harong, sa opisina, sa mga tiyendahan. Diyan sa Saindong mga behikulos. Welcome na tabi, katuwang dyan sa newsroom. Siyempre, the ever reliable ang masasarigan pag-abot po sa Bareta, Lokal, National, International, ang tropa. Sa pangenot ni News Director Mardela, ang walang katapat, yaon dyan ang matitindi. Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, asin si Razel Cortez. Yaon man sa samuyang social media platform sa internet, Jimos Barrios kasabay ang news team. Siyempre, Thresia Marilitana. Sa IT yaon dyan, si Richard o kaya yan, si Jerome Nico Martinez. Ako ba pan sa indong servidor sa radyo? 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi, nasandali lang at naka-standby ang sa tuyang chief reporter Tulos. Ilaog ta, tanganing dahi kita bitin sa oras dyan sa luwas. Baka mawala yung connection. Chief Jim Pade, good morning. Yes, salamat Tabi Pade. Continuation ini kan tuang istorya kan nakaging simana digdi sa programa mo Tabi Pade. Digdi sa Sangguniang Bayan kan ginabatan kung saan initially an istorya o issue nagpuon bagaduman sa post ni Kagawad Mig sa Amano sa first regular session kan paglaog kan 2024 January na daiso grupo kasabay si Vice Mayor Gemma Ana Unghoko and binalansi niya to ini nakuha niya to sulado ni Vice Mayor Gemma Ana Unghoko tungkol sa bagay na ini kasabay na itong aligasyon ni Kagawad Migs Amano na iguanin sobra 113 na mga draft ordinance resolution anda inaatindiran dyan sa Sangguniang Bayan.
ito nadangog pala ni Kagawad Mig sa Amano na entrevista mo tabi pa di. Oo. And saro pa igwanan nin invitasyon na naresibingon niyan si Kagawad Mig sa Amano na may duwang daw na committee hearing starting niyan January 15 to 16 ang agenda manungod na duman sa draft appropriation ordinance manungod sa annual budget for 2024. Yaon dig ditabi pa de si Kagawad Mig sa Amano tungkol sa sayang reaksyon sa entrevista kanakagingal daw kay Vice Mayor Gemma Anong Hoko. Kagawad, good morning. Sa ibong na linya po ang si Pio sa DCGB. Hello, good morning sir, Pio. Yes, Kagawad Migs, Diyos marhay na aldaw, salamat sa oras. Before we go duman sa pag-respond mo tabi sa mga pahayag man kan sa indong presiding officer si Vice Mayor Gemma, would you confirm tabi na igwanan nin kunya parang imbitasyon daw para paghururunan yung budget diyan sa committee level ba yun? Over? Opo. Nga na po yan tungal daw. Mangyayari, ansa po na budget meeting, ay mga po scheduled na mga head of offices na ipipresent po ninda sa aman, sa Sangguniang Bayan, ang sandang budget, and then i-defend po ninda, i-deliberate na and tomorrow. Ay, oo. Opo. Okay, so sa sakuyang pag-intindi tabi Kagawad Migs, bako pa ini sa plenaryo kundi duman mo na parang sa committee yung by department mo na tabi, over? Opo. Procedure talaga po yan. Na before po mag-approve ang Sangguniang Bayan ning sa the budget, dapat magaginganay po ning budget hearing. Pinalapag po intiro mga head of offices sa munisipyo, and then they will be presenting their budget, including po an office of the mayor, pati po ang Sangguniang Bayan, mag-present po sa plenaryo sa budget para pag-adalan, pwede po dito at pwedeng dagdagan, palitan, o kung naman marayan para sa ikakaypuan po sa Banwang Ginubatan. Ayun, so it's now working yaon na sa budget deliberations pero dai pa maabot sa plenaryo tabi, at least iyon na po nagdadalagan. So what would be the assurance na magiging smooth sailing ang dalagan at least diyan sa budget deliberation sa committee level mo na tabi, Kagawad? I hope everything will be fine. Siyempre, hindi po naman na pwedeng i-delay dahil kay Puan po di sa Banwang Ginubatan. Iyon, oo. So, tama ba yung pagdago ko, Kagawad Migs, ngunyan buda sa aga so budget deliberations? Yes po. Amo po so big post ko po na ang budget deliberation is scheduled on January 15 and 16. So nga na po magapon, and then kidamlag po, sir. Opo. Matapos daw tabi yan na sa duwang aldaw na yan na periodo, Kagawad? Siguro mag-extend na lang, sir, ng another day or kung pirang aldaw para matapos po kung ano pa man ang pag-irestoryaan po sa budget hearing po. Opo. Then, after, kung matapos na kwentas klaras, that would be the time na tama ba ang procedure na masunod is sa plenaryo na tabi? Yes po. Plenaryo, mag-meeting gilen po sa committee ng budget for approval na po. Takong naman po ning kumpleto na po so deliberation, kumpleto na po sa mga request, entero, i-approve na po yan budget sa Ginubatan, sir. Po. Gura no, totalmente tabi any idea so budget? Didi po, alat ka na po. Aha. Pirang million Bali, siya? nagkaralapad. Ay, Diyos ko nga lang pares po. Didi, sir, Pio. Daing atong sa papeles. Opo, pagka nagabot ni taon ni po didi po no nakasaad po sa hindi maray siya masyadong kwan eh. Didi sa invitation, aring sa subtotal sa general services 133 million,
pili sa subtotals and social services may naman 67 million. Pag wala ako didi pa nakikita sa pinakatotalmente. Okay. So, Opo. more or less, rough estimate, siguro mga aabuton man ng 200 million more or less siguro tabi ano? Siguro. Okay, sige. Grand total oni 327,166. 337 million. A million. I'm sorry. Okay. Thank you for correcting me po, Sir Pio. Yeah. Okay. 327. Opo. Okay. So, that's it tabi ano. We go, madangog tabi duman kami sa imo man na simbag sa mga puntos na ilinuwas man ni Vice Mayor Gemma sa programa. We will be listening. Go ahead tabi. Okay. Ipupulo kasi para hindi na kamo maulat. Gusto ko lang po ipaliwanag, sir, na kami po, kung sana po kami public servant, we are also legislators. One po kami, we have to protect the interests of the people. We were elected talaga po as legislators. Hello? We're listening tabi. Go ahead po. Okay. So, pag-abot naman po sa issue number 1, nag-post po ako sa to na tungkol po na ayo po mga wala quorum dahil ayo mga absent. And I made mention na hello? Sige po. We're listening. Sige po. And I made mention na 2024 budget for Ginubatan was not tackled at all. Pero dito po, sir, Sir Pio, Opo. wala po ako sabi dito na ayo irresponsable. Wala po. It was information to the people na wala quorum. So, kung tama ang sat kuyang pag-iinterpretar tabi kagawad, Migs, pure, plain information na uni ang sitwasyon. Dahil kami nakasesyon tamay mga absent. Yes po. Okay. Opo. And katulad po nung sinabi ko doon sa aking message na hindi natakal yung 2024 budget, information pa rin po yun, sir. I did not mean na may maraot or something. The reaction, nakikigani po ako ng reaction. So, wala ako intention to hurt anyone po, sir. Yun, So, pure plain information as it is, tabi. Yes po. Okay. Now, ang sabi ni Vice Mayor Gemma na it's not good na magpara-post nin arog kaan, would you still, do you have still intention na mag-post for information purposes as you have said, Yes tabi? po, trabaho naman yan. Let the people know. Arag po si Councilor Tisay, nag-post siya kung ayo kami quorum or wara. Maski po si Vice Mayor, nag-post man po siya ng mga activities niya. Ako po, hindi ako nag-post ng mga activities ko, like nagalibot ako, nanabang ako, ko nature, kanya-kanyang style po, yan. Okay. Sa pagiging politician. Okay, now, duman sa kunyan, sa pahayag ka na busy alkalde ni Vice Gemma, nasabi talagang dahil ma-deliberate pa yung budget because iyon na nga yan. So, procedure na siguro nasimbag na yun na nga ni tabi. Opo, Vice, nasimbag po. I'm very, very happy. Nag-post man nga niya pa ako na talagang naugma ako na nagkayo na ding schedule po. Okay. Sama na budget na hearing. Now, duman sa almost 100 na mga resolutions and ordinances na daay na hiro, ang sabi man kan busy alkalde, it is because kay puhan pag-adalan iyan nasabi kan busy alkalde yung sa pagtaunin cake daw sa mga senior citizens kay puhan mag-agi sa local finance committee tanganing mahiling yung sustainability saro lang yan sa example kaya da ito na ipapasar. How would you respond on tabi kagawad, Migs? Okay. Sa Sir Pio, actually yatong second post ko po yato document yato sa Sangguniang Bayan na kung ano po ang status ng trabaho naman. So, tandaan po ninyo, sa first column ang nakabutang session date. Second column, referred matters. Third column, kung kaninong committee, pig refer. And the fourth column, action taken. On the fifth column, remarks. Okay. Yato tabi po na pigasabi ni Vice na big disease ko so taako sa to naggibo ng ordinance, then why is it still a deficiency?
Kumbaga yan nga ta dito pa, hindi pa, oo. Mhm. So, ang problema po sa itong 118 na deficiencies, wala po sinda committee report. So, ano talaga ang nangyari nung committee hearing? Mhm. Dapat ubos po dyan sa Sangguniang Bayan, factual. Walang labis, walang kulang, kung ano talaga po ang nangyari sa committee hearing, amo na po dapat ang ibubutang sa remarks. Mhm. So, ubos po yan, wala closure because wala ning committee report. Okay. So Okay. ang punto mo tabi duman kagawad Migs is maaraman kan publiko what's the status of these measures and dahil Yan. duman sa mga remarks kung ano ang dapat nagibuhon pa, tama ba? Yes, umpo. Oh. And makikita mo po dito sa fourth column, action taken. Ura man po ning committee hearing. Mhm. I'm talking in general. Kung ano po yung nakasaad doon. Pag-abot sa remark, ubos po yan, deficiency po talaga. Wala Iyo. ako kopya nung one. Basta ura talaga po closure. Iyo. Oo. Umpo. Okay, but the problem is arog ka ini paano, although this is hypothetical, pag ang mga post na arog ka yan is it will be subjected to so many interpretations, negative or otherwise. Yan, Kaya opo. ang sabi kan ba is it's not good ano kung arog kanta napipinturan na parang sa isip kan mga taga ginubatan na dahil pigigibo ano yan parang pigtutukawan. Tama po si Vice. Mhm. Na ako, nagpara-follow up na po ako. Aktibaran kaya ninyo ading mga ordinances, resolution, and passage of a message from the mga urgent passages pati from the mayor. Natukaroon ninyo, make action. Mhm. Umpo. Kaya linuwan ko po yan to for information of the public kung ano talaga po ang nangyayari sa Sangguniang Bayan. Okay. Now, may na-mention naman yung BC Alcalde, parang it's early for politics. How would you respond ni Tabi Kagawad? Hindi naman po ako, sir, pwede mamulitika. Last term ko nga na. Ang gusto ko sana po mangyari, maging active. Pakarayan po, kung ano man po ang Tagalog sa aman. Because we are there to protect the interest of the people. Gusto ko nga ang mga tao. So nga ng last term ay parang ako something important na mararamdaman ako sa mga tao. Pero pag-abot sa niya na nagapolitika, politika baga kami, sir. Mhm. Politiko baga kami na politika. Mhm. Hindi. Hello. Mhm. Okay. Now, kung igwa ka patabing gustong idagdag na sunadangog mo na gusto mong simbagon man na daay ko naihapot sa imo na sa imong pagkakataon madangog tabi kami kagawad Okay. Megs. Umpo, sir. Hindi ko sana namo yan sana po. So, 3 times na mention po niya na 6 months na dinelay naman. So, budget niya, nung mayor po siya, last year po niya, 9th year niya as mayor, na kami daw, dinelay naman, so, to budget niya in the year 2022. Kung po yan matod na dinelay naman. In fairness man po, po respeto na sana po by then Vice Mayor Rolando Palabrica, na mention po niya, na mention si Chino, hindi naman dinelay, tinda po ang nag-delay nung sandang budget. Why? Mhm. Naisubit po ninda ning October 12, 2021 so budget. Nagkayo ang Sangguniang Bayan that time, nagkayo ning lockdown. Natukar naman sa session more or less October 28 na. Kina only to find out hindi pa sinda nagasubmit sa AIP, the Annual Investment Plan. Procedure po yan. So, dapat mamo na nga na po so Annual Investment Plan, AIP, before po so budget. Pauno ka maga-budget kung wala ka plano? Kumbaga parang sa kabayo. Namo na so kariton sa kabayo.
So, immediately, sinabihan namon sinda. Committee hearing pa kami san AIP. Pigangal po gilayin sa mga head of office. O, ya di unra din plano. O, unay pa kami dadagdag para pagabot san budget. Pigiristorya po sa head of office. Oo. Kaya, Ayun. ningkwan, ukon po naman sala na delay sa budget niya. And hindi man po 6 months. Kasi first quarter, natapos na po naman sa deliberation nung sa budget plus approval. Kasabay nga ni po San Sir Pio, so investigation ng ghost employee. Mhm. Kaya, kaya marathon talbyo kami sa ito nagkataranta, May election. Tapos kami, halos pirmi kami dyan sa Sangguniang Bayan dahil ongoing man rin po so investigation ng ghost employees sa ito sa ginubatan. Yun, oho. Okay, Oo. anything else tabi Kagawad Megs before I let you go? Go ahead. Okay, ang pag-abot naman po ay sa Pauno sinabi Manggila yon. So last na sinabi niya tungkol sa backer, sir. Mhm. What a term. Sir, ako po, ang pagka-persona ko po, I have lots of family and friends. I have wonderful individual, sir, na may knowledge in politics who consider us as family. I have colleagues and government employees, di man po, sir, sa ginubatan o sa luan man, na nag-guide, nagataw sa amon advice, pag-abot sa amon man na mga ubetong gusto man naman ibutang dito sa ginubatan. Kaya, sir, ay atong term na backer, it's not right to say backer. Maraot man yaton. Mhm. Okay. Now, one more. Any move coming from both sides na mapats up ang gabos na ini and then diretso na ang dayaday na sir, kwan kan sanggunian? From the very start, nagkayuman kami sa tulamat tungkol baga po, sir, sa to so aid to barangay, Mhm. na bigla na sa nang inaprubahan ninda na magkayo itaso aid to barangay. Oho. Kuan na baga kami sa to. I was calling for unity because we are the chosen champions na por ginubatan. Sana po talaga magkarasad na po. Napagal na akong maray. Wala, Gemma, you are our vice mayor. You have to lead us. Ukan sa na mamira-pira, ukan sa na 5. Dapat ubos kami. Nagabot na so ex officio, nagabot na po sa bagong SK chairman. Mhm. Teach the SK chairman sa tama. Oh, si Kate is still very young. They have to teach her right. Mhm. Kami, so iba naman kapag iba, mga kwanda talaga, mga talagang matitibay po sa pag-abot sa legislation. Oo. So, ang pakiusip ko na sana po, magkarasad na talaga po. Talagang, ako po, no, pag-abot sa trabaho, pag-abot sa pagiging legislator, I do it by heart. Kaya kung ano man po ang naipost ko na if there was no intent na ma-destroy kong si Simon, it was just an information for the people as part of my job. Okay. Yun lang po. Sige tabi Kagawad Megs, and if you're already satisfied sa gusto mo man ipag-abot, we will let you go. Salamat po sa oras tabi Kagawad. Mabuhay man po tabi ka mo. Salamat, Sir Pio. God bless you. Opo. Likewise. Kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Okay, so yan tabi pa di. Another presentation niya to tungkol sa napuna na issue dyan sa Sangguniang Bayan. Hopefully, ma-patch up na ini. Dahil ang taigwa na nin pag-huroron sindangon yan, magpon yan sundo sa aga. Iyo. Sige. Yan tabi pa di. Sa to yung mga dagdag na informasyon with Kagawad Migs Amano, Ginubatan Sangguniang Bayan, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Kargado kita ko dyan na agatabi kataod-taod man nag-signify man si Congressman Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ma-respond bandado man sa pahayag man ni Mayor Crizel manungod yan sa People's Initiative, and ininuta man si kumpadreng Jimmy tasimbag man ito kaso bago sa inot man na pahayag ni Vice Mayor Gemma Onghoko kan ginubatan manungod sa issue man dyan sa deliberasyon sa Sangguniang Bayan kan ginubatan. Now we have in flesh and in blood taod-taod time check muna kita tabi Boss Art tainabot kita kan oras si Boss Art usiya, the last man standing, the last of the Mohicans,
Oras Pilipinas 9:31. An oras hatod sa Indokang RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka lang. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Daming gusto ako mawasak. Bakit inom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer, ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Masakit maglagari pag makulog ang kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho, mati man kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex, kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot, Farexited! Parex Vitamin B1, B6, B12. Farexited! If symptoms persist, consult your doctor. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. This ang Surf Bar, new look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Standby muna tabi all units na kasubago paabot ning intent si Executive Director, Attorney former Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kanako Bicol manungod man sa mga issue. We confine na lang duman sa issue ning mga sabi. Mga pagbabakal nin pirma para sa People's Initiative
And everything else, ending, so timing, we confined sa isyong iyan tabi. Congressman Pido Attorney, good morning. We're on ay tabi sa Tingog kan Banwaan. Reynaldo Pio and siguro sa nag-antapay kang PBN DCGP. Good morning. Opo. Congressman, siguro once and for all, dumana lang muna sa ano ba talaga? May pinagtuturol bang kantidad para pirmahan ining People's Initiative a pabor para sa pagbubusol na yan kan lakdang? We will listen. Go ahead po. Well, we advocate for the change, this meaningful change in the Constitution. And right now, yaon ang method na kung saan pinagagamit na ang People's Initiative. And when we speak of People's Initiative, Tio, it should be the initiative and will of the people ang dapat masunod. Having said that, Tio, sana kung magpirma ang satuyang mga kababayan, mga registered voters sa probinsya kang Albay, at sa bilog na Kapikolan, sa naaabot kan sa itong signal na nakatamang satuyang, magpirma sinda na naaayon sa indang kagustuhan, nasasabutan ninda, at din bako sa rason na sinda tinawan ki konsiderasyon. So sa paagi kan Tio, ang sa kuyang komento dyan, kung may pinagtatao dahil nindo pag-aksipta ron, kung dahil nindo nasasabutan dahil kamo magpirma. But to those who keep on alleging na there is signature buying, sana naman mag-presenter sinda si testimonya duman sa nagkatarawan. Kasi po, if you keep on alleging na igwang araw kini, kasi o na natawan si Bagas, o natawan si Santa Pesos, at sinadawag mo man sana ang istorya, ang apot tabi kan kayo, hearsay, business. So, we are one in saying that the people's signature dapat na ipagbakalon. And we are also one in saying that the initiative should be the true initiative of the registered voters. Without fear or any consideration, nagpirma sinda duman dahil nasabutan ninda. So, nakapalaman sa petisyon or sa signature page na BP. Iyan, so napakalinaw, medyo ma-repeater na lang kita nin salient points. Primero, kamo mismo nagpapahayag kung mapirma, dai magpirma na bako susog sa konsensya dapat nasasabutan, asin bako binakal so pagpirma ninda over. Well, tama po, Pio. And ikadua, iniisyatibo susog sa mga leyes na existido. Well, tama po, Pio. And ikatulo, kung igwanin, kamo mismo nag-encourage sa publiko, kung igwa ni nagtangro, biba kalampirma, kumurarat, pigbabakal ako, mareklamo ako, tabi Congressman, tama ba? Tama, Pio. And sa mga nagpaparataraman na like sa nagpa-interview pa sa bago, na by bigbakal, they have to present positive testimony. Kasi kung ang istorya man sana, sinadangog, nangapot ka, hearsay or chismis. In order for legal action to take its own course na tabi, mapirsigir itong sunagbakal, buda sunagpabakal. Well, tama po kasi it matters the issue na minalabo ang tunay na objeto kay People's Initiative. Ayun. In other barangays, nakulang mo yung magpirma alagad, natakot lugod sila dahil baka ngayon kasuhan kami, dahil ngayon sa aligadong masalaan niya kami na tinawan kami kay Sanggatos or Magas. But these are now fear o pananakot or minsan na alingas-ngas na kung sa'yo nakaka-apektar sa marayan na objeto kaining People's Initiative. Remember, Pio, advocacy tayo and di ko at kinakaila at susuporta kita dyan dahil nagikitang chairman ng Committee on Constitutional Amendments na ipasata na ilaban ka duman so pag-amenda kang restrictive economic provision na kung saan na padagos na disinsentibo
nakakapagpugol sa paglaog ng mga darakulang mamumuhunan di sa tuyang nasyon. Iyan na sa tuyang padago sa pinaglalaban dahil kumabuksantaan sa tuyang ekonomiya, madara ini dakulang pangangapital. As in, bako sa nakapital ng daradara, it will also spur economic growth and opportunities not only in the Metro Manila but even in the countryside na maging potential sa investment kining dayuhang na mamumuhunan. And the much needed job generation, Tiyo, na pangangaipo talaga kang sa tuyang mga kababayan. As compared to other countries who has this open economy, wala sindang economic restriction sa mga foreign investors, araw kang Singapore, araw kang Dubai, Abu Dhabi, they have lots of job opportunities na kung saan pasisiring duman sa tuyang mga OFW dahil yaon duman ang oportunidad. It's high time that this provisions, the restrictive economic provision, na bako naman nakakapag-responde sa presenting panahon with regards to our economic and business climate or landscape, dapat halion na ini sa tuyang konstitusyon. Okay, may naunambitan ka high time, there are those ideas na asikasuhon mo na sa mga problema ngunyan, ekonomiya, presyo kan mga barakalon, before ining kasiributan na ini na pirma-pirma. How would you respond to it, Congressman, that attorney, we will be listening? We can do it all together. Remember, fixing the inflation, fixing ining lakaw na presyo. You don't need to amend the Constitution. These are caused by internal and external factors. But there is a permanent problem enshrined in our Constitution, which is this restrictive economic provision. Remember, Pio, when we adopted the 1987 Constitution, 36 or 37 years ago, may tama pinagurulayan ng globalization, trade liberalization. But right now, this is the name of the game. And if we continue to have this restriction, limit the foreign equity participation sa tuyang ekonomiya, then we will continue to be a country of monopoly and oligopoly. Ano nangyari? For the past 36 years, ang igwa kitang restriction sa araw kining pagninegosyo sa tuyang ekonomiya, we became the most exclusive economy in the world. If you name it, Pio, nagkakapira lang na pamilya ang pagsadiri ng darakulang industriya sa tuyang nasyon. It's because of these restrictive economic provisions. Mm-hmm. And so ibang nagsasabing hindi na papanahon, nuwarin, kung bako mo niya, nuwarin tayo nigigibuhon. Remember, this is the best time because this is the first half of the BBM presidency. Pag inibutan naman ini on the second half, then masasalaan na naman this is for the term extension of the president. And as I have said, always, Pio, it is always the right time to do the right thing. Warang oras ang pag-gibok itama. Kung tama ang gigibuhon, maski anong oras pwede mo yung gibuhon. Opo. Nabigla na sa nakita ka ini, Enero, biglang nagbutwa ini. Si Sai po ang nagtao sa indong marching orders. Is it the leadership of the House, Malacanang, or what? Kindly expound, Congressman. Ramo Pio, advocacy ko na ini, haloy na. Naipasata. So, restrictive economic provision amendments in the 18th Congress. And I'm still part of the advocacy on pushing for its amendment this 19th Congress. Alagad, permi pinagtutukawan duman sa Senado. So, continuing advocacy, and that's why when we were invited by the League of Mayors of Albay to conduct a lecture kung paano mag-busol kaining People's Initiative, readily nag-uyon kita, and now we are helping them to push for this meaningful and needed change in our Constitution. So, sa Satuya, advocacy at na warang nagbubusol digdi sa Satuya. Panduwa, kasabay ko digdi ang Sakuyang Club, which is a
a civic organization, the JCI Senate Legazpi, na nagpirma naman sinda. Pangtulo, kasabay ta ang mga mayors. Yan, naputol. Sandali. Nakuha na yung call ko. Congressman, our apologies. And naputol lang yung call ko, tabi. Nagre-redial ako. Kindly accommodate, Congressman. Ano, yan na. Okay na, nag-ring. Go ahead, Congressman. Tabi, naputol kita. Well, yan po. So, if you will ask me, kung isa ang nagbusol pidigdi sa kuya, ako po ang nagbusol kan sa kuyang sadiri bilang haluin ng advokasya na pinagtutubudan ko na magdadaraki karahayan at benepisyo sa satuyang nasyon. Is this happening man sa ibang rehiyon, tabi, Attorney Congressman? Well, ang haram ko po nangyayari man ini sa ibang rehiyon, but I can only speak for the province of Albay and some of the provinces in the Bicol region. And I am confident that here in our province, we will get the constitutionally mandated or required 3% for each legislative district. Yan po ang sakuyang pwedeng maitaram. Opo. Lastly, Congressman, before I let you go, once and for all, siguro, ultimo kung inimanagod sa temang ini sa imo, ha? Pangapunan mo, dai magpabakal kan pirma. Go ahead, tabi. Di po magpirma kung ang sa indong konsiderasyon base sa 100 pesos or sa bagas. Ang sa indo pong konsiderasyon, iyon na nasabutan nito ang sa indong pinagpipirmahan sa pinagtutulak na People's Initiative dahil sa indong pagtubot, ini ikakarahay kan sa tuyang banwaan, madara kinakol na pagninegosyo, as in mapapapasil ang pag-amenda sa konstitusyon sa paaging joint voting ang Senado as in kang House of Representatives. Sana, yan lang ang pinakakonsiderasyon bago kung kamo binayadan o nakareceive di ano man na material na bagay. This is People's Initiative. Its noble intention to effect needed change in our Constitution must be sacred. Sana po pagtarabangan sa ini as in maipaliwanag na sa bilog na banwaan, lalong-lalo na digdi sa probinsya ng Albay. Congressman Attorney Pido, salamat sa oras. Mabuhay man po kamo. Salamat and marinal daw po. Thank you so much. Si dating Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., Executive Director ka na Bicol. Siguro tapos na. Iyon nangapunan na. Dapan mga istorya na kung iguanin mga binakal ka, magpa na mismo. Maglataw na as in let justice take its own course. Yung istorya keeps on dragging and dragging and dragging. Parehong issue, parehong siging sirkulasyon. Di ba, Boss Art? Ay nako. Sige po. Yan si Attorney Congressman Pido Garbin Jr., Executive Director ka na Bicol. Nakahuro niya tuon yan sa programang Tingog Kanbanuan. Idiretso ta na si Boss Art. Boss Art is in the house. The last, anong number si Boss Art? Number 4 ba? Number 3. Ayan. Number 3. Boss Art Uzia, the man himself in flesh and blood. Boss Art, pakiusog-usog ng diit sa mikropono. Presenting Boss Art Uzia. Your movie got on parade. Yeah. Well, good morning, Pio. I'm back. I'm glad that I'm back here. All the days that I spent for the primes of my life. Yeah, Boss, makirequest akong diit, pakiusog ning dita so boses mo na kinahuhumalingan. Serious na kayo ni. Yan, aron sa nakan. Okay, si Boss Art Paano Usia is recognized as one of the historians na kan DCGB among others representing Ginobatan. Representing Ginobatan. And Boss Art haligi kan DCGB, haligi kan broadcast media sa bilog na Albay and Legazpi and Bicol for that matter. Igwa siyang mga salient points na gustong ipaabot man sa publiko, nakakukuha niya ito ng ideya, inda ko kung mag-snowball ini. Boss Art, igwa ning parang mga gusto kang i-share na ideas sa kagsawa. Yes. What prompted you to personally go here sa DCGB Tabe? Mag-English kita o Bicol? Or maski Tabi, Boss Art. Sige, Tabi. Ano ang kuhan? This concerns about my being a researcher. Anong nangyari? Nakuha ko so files noon tungkol sa Kagsawa. Kagsawa ruins. Unian Kagsawa, bilog. Iningon yan ang Kagsawa.
Yan, so nahihiling Belfry. tang niya. Oo, iyo. Igwa ka ng imahe na bilog so simbahan and igwa ka ng kunya so imahe na. ano yun, Didi? What is my purpose of coming? Oho. Ining kagsawa kaya, bako man sanaan na wara sa mapa nung February 1, 1814 eruption. So pagputok ito kang bulkan na matindi. And doon sa maliwanag digdi na bako direktamenteng na distroso so kagsawa kan hali mismo sa bulabugakan mayon. Bako sa nasuagsawaan na wara, subudyaw, sukamalig, dang ginubatan. Na-transferan mga banwa na yan eh. Pero kagsawa ko, natatibad kung kulangon sa oras. Okay, so ano ang parte na gusto mo pang ipasabot, Boss Art? Because the general notion is na balunbunan niya yan na simbahan ang nagluluwas sa sanangan ibase diyan sa So Belfry so kampanaryo. Yes. Ang istorya digdi minaluwas ang kurangan ni kay ito dyan si Father Francisco Aragoneses. Ang primerong binunyagan dyan da inaisian kung si Say. Si Pedro Tabao, aki ni Kalipig Tabao, asin nulmog. Isipon mo ang mga ngaran na yan. Bako pa yan Kristiano. Pura pa nagkaigonin si sabing conversion from non-Christian to Christianity. Okay. Yes. So ang ngaran dyan iba-iba. So we go now duman sa main topic. Topic. So, ano ang punto duman? So yung sa pagkabalunbun kan simbahan. So ang istorya digdi minaluwas sa Pio. Ang sistema bagan ba yun? Bako man sige-sige. May putok yan, pagkatapos may turbulence, sulaba miluwas, then simmer down. Iyo so karakteristik naman yun. Nagpag-simmer down, taso kung mga pigluwas, dahil man nakaabot sa kung sain-sain, duman man sana sa gali. Diyan sa abagakan mayon. Pag-abot min panahon, uminuran kimakusog. Ito ang nagdarakan baha. Pasiring sa parte kan kagsawa, kamalig, budyaw, asin ginubatan. And that was 1814 man. 1814. Ayun. Pero bako so bulag-bugakan mayon. Bako itong automatic na balunbunan tulos. Imagine, ang kadrakula ng gapo na kasindrakula nin bahay kubo, makaabot yan dyan sa paghali sa mga may bulag-bugakan mayon. So I got your point, Boss Art. Na bako ito automatic. Bako automatic. So natambak debris duman sa mga gali. Pagkatapos sinasabi digdi na uminuran ng makusugon, ito ang nagdapadaos-dos, baha. Ito ang nagpawara nakapikta na nawara so kagsawa, nawara so budyaw, so kami nanubog so simbahan, pati so kamalig, pati so ginubatan na distroso. Okay. So the point is na gusto mong i-drive at na mawara itong notion. Kung tama pag-intindi ko, Boss Art, wawara itong general knowledge ko niya na pagputok, automatic na balunbunan. Ito ang gusto mong ipunto na bako arog ka ito. Bako arog ka ito. Ayun. Ang nagpakuang ka ito, sa uran na makusog, nagkausa. Arog ba sa ruwal ka ito, grabe sa uran? Siguro arog ka ito. Yan. Now, what is by the under point? Talipot sa init, medyo ko na. Ini ang retrato kan original na kagsawa. Ipailing mo sa camera, Boss. That's the camera. Ayan, digdi sampang mo. Digdi unis. Yan po ang bilog pagkagsawa. Turn it to the left. Your left side mo. Yan. Kaputan mo, Boss Art. Yan. Bilog pa ang kagsawa dyan. Bago pa so pagbugakan bulkan. Bago pa naraot nung 1814 eruption. Inungan yan natada. Yun na. So nahiling tangon yan. Belfry. Yan. Ano ang gusto kong... You are very much enthusiastic in the pursuance of the so-called tourism. Yes. Mayaman ang Albay. Pero naiibog ako na sa ibang nasyon, sa ibang lugar, nagpara-imbento kami mga festival, just to promote, digdiigo kita, intact. So what is my proposal kay ini?
magkaigwanan conservation kaining simbahan kan kagsawa. I think igwa na ning move ka yan eh. Now, ano ang dapat gibuhon? So local government kan daraga, supported by the local government of the province of Albay, to sit down with the Diocese of Legazpi, ki Wispo, ipresentar na ini for the conservation of the church. Dahil man, taining natatada na ini, Pio, na bill free na yan, bako sa entirong panahon buhayan, magagaba yan. Paano na kung yan? So, ano yan? So, emblem kan na sabing 1814 option. So, memorabilia. Yes. I-fortify ini, ibalik ining simbahan. Kataning man sanay, ayan o. Taso simbahan ka ining kagsawa, bako mandakula na simbahan. Kapilya eh. Ito na chapel o. Okay, So, yan ang gusto kong sabihin. Then, pagkatapos, bukta ka na kan istorya kan kagsawa sa laog. For the benefit of those who will be coming there, going there, and then knowing the history of kagsawa talaga. Sain mo ini isusumitir na sa imong proposal, Boss Art Tabi? Sa original, right? Sain mo siya isu-proposal mo, sain mo isusumitir? Sa National Historical Commission, sa city government, sa diocese? Or si Art Osia, Art Osia man sana. Kung magasabi sa ginubatan, ora man ka oragi. So I cannot just promise that I can do it alone. So I would like to propose this. I'm now here proposing na ang probinsya karal by government, so local government kan daraga, mag-sit down conference ka iniki Obispo. Ta siyempre, ikaw bagitan sabi na separation of the state and the church. Tangani mahali yan na magkaigawang diskutiran dyan, mag-sit down conference na and propose this conservation. Iyo tadi pisil. By force of nature, marupok yan. Marupok, masasayang. Masasayang yung managad. Okay. So I'm afraid we have so little time, Boss Art, for your so precious bata. Nagsakat pa si Boss Art, nadidipisilan hindi magsakat. Kaya pa. At least na ikuan mo, Boss Art, so pinaka-salient point kan tuyo mo tabi didig, Boss Art, and we will monitor and ipopost through mi tabi yan na preservation managad kan kagsawa. Kung gusto nindang, if they would like to have my participation, I can give this to them. Yan na research mo. Sain mo nagkaharalungkat na baol iyan tabi, Boss Art? Igwa kung si Papa, suma mi, igwa kong mga old books, nahiling ko so libro niyang Ami Patria. Ami Patria. To my country. Sa English. Tayo si Papa kaya, Kastila ito magtarami. Ano mga libro ito? Yan, Ami Patria. Yan pa. Pinsaro-saro ko ini. Then I compare notes so sa English. Yun na inagluwas. Ayun. Okay. That's good. Tabi, Boss Art, salamat sa wisdom as in informasyon na ipigpasabot mo sa Samuya. Mabalik po kita. Tamabareta muna si Angel and may mga hanap buhay kita. Yung tropa naka-standby. Taod-taod ka mong priority pakalis kan mga pagirumdom. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kainan na, tinola na. Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes. 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok. Na matagal na pinakuluan.
din ang lasa. Ma, extra rice pa! Nor. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Para kay Coco Martin, ano ang ibig sabihin pag may check? Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! Pag may check, that's the right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Disganado si House Deputy Leader as in ACT Teachers Party List Representative Franz Castro matapos ibasura ang criminal complaint kay ni Laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte dahil sa pagpayag kay ni death threat sa telebisyon. Sigun kay Castro, dismayado ini sa pagbasura kan kasong pigsaangat kay ni kontra kay Duterte ninhulita nagpalyar ang Quezon City Prosecutor's Office na marekognisar ang idinarang takot kay ini sa iya asin sa pamilya. Sa ibong nalado, basado sa Piskalya kan Quezon City, kulang o bako supesyente ang ebidensya tanganing maiduon si Duterte sa kasong grave threats. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa Ginebra. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule,
Liver Aid. Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana, kaya urual daw. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana, kaya urual daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi. Plemix! Vitix Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi. Plemix! Vitix Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Buhat! Paren laksa! Dali lang sa'yo. Kaya ko rin ba yan? Mukha lang madali kasi pinaghandaan. Araw-araw, palakas ng palakas. Dahil may disiplina, may training. Yun lang? At may Revicon Forte. Naka-Revicon para makatulong sa kondisyon ng katawan. Lakas! May calcium, magnesium at amino acids. Tumutulong pampalakas ng muscle at buto with proper diet at exercise. Ang mahirap, nagmumukhang madali. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Nor! This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan!
Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Bago hire tong si Chong, gagawin play ang P-pop song, gagawin pag San Miguel Pilsen. Online game na tawan, uwi na pero nagkwentuhan, gagawin pag San Miguel Pilsen. Tapos mag-binge watching, naglakad kita best friend, gagawin pag San Miguel Pilsen. Ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Inga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Joey! Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salsera. Ang idulukan masa. Dainang iba Joey Salsera. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey! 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 Matinabang sa kapwa. Joey! Ang idulukan masa. Joey! Salseda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey! Joey! Ang satuyang kongresista. Joey! Mabuot matinabang. Joey! Idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi. May pakisuyo si Madam Rose na Graheda, si Manay Rose na Graheda. Kung midbid tabi nindo si certain engineer Kides kan ligaw, maki-inform na mag-contact kay Madam Rose Graheda, kay Manay Rose Graheda sa number na 0946 973 3799. Yan. Kung di sa'yo nakakamidbid bang tabi kay Engineer Kides, diyan daw sa Ligaw, makikontak da tabi, importante, may ipakisuyo lang, information, i-contact si Madam Rose Graheda sa 0946 973 3799. That's 0946 973 3799. Kung di sa'yo mandatabi, nakakamibid kay Engineer Kides dyan sa Ligaw, paki-contact na lang si Madam Rose, daigwadaaning i-inquire, papaabot na informasyon ata kay Engineer Kides. Sige, diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas na sa linya si Joshua Bino. Si Joshua ang nainutabi Chief Tech Ramir. Si Joshua, good morning, go ahead. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paraang tabay. Sa dagdag niya itong Bareta, dapat no build zone. Itong certain area sa Barangay Buraguis, Legazpi City na nagkaigwaning pag-landslide kalakaaging bulan ng Disyembre 2023. Oho. Hindi na Tabi Serpio ang nagdulawas na rekomendasyon ni Engineer Arlene Gayaw, Cat Mines and Geosciences Bureau o MGB Region na 5, matapos na kumbaga iniman ang nagdulawas sa kinondisyon nindang assessment duman sa lugar matapos ang nasabi ng landslide
sigun kay Engineer Dayaw, although volcanic rocks man itong parte kan na naunang dito ng lugar, alagad kung bakit sa kahoy Serpilyo, humok na, lapa na, ang nagdulawa sa investigasyon, kaya nagkaigwa kay landslide, dari nag-bar down so irarong kaytong slope duman sa lugar, and naguyod na sa naman itong nasa parting itaas kan bulod-bulod, kaya ruminasay tabi Serpilyo Sudoga, dara pababa pa rin sa salog, itong nagkatira ng mga kaharungan. So, kung yan, Purok Uno, tama ba? Roger to that. Kan Buragwiz. Yan. So, ang no-build zone is the entire Purok over? Ito mismo tabi Serpi yung area ito na naon sa gilid kan na pangpangkaya na bulod-bulod dyan. Kuda itong kataning mismo kan salog. Kasi doon ki Engineer Dayaw, nawara si Joshua. May difference yan sa tuyang transmission sa telco. Joshua, kindly redial kung naputol si Joshua. So no build zone, iyon na po ini ang official na rekomendasyon kang kunyan kan Mines and Geosciences Bureau, DENR. No build zone itong lugar na ruminampahog yung daga diyan sa Purok Uno kan Buragwiz. Tabi Joshua, okay na naka-reconnect na, naputol na si Joshua. Basta no build zone, iyon na po yan yung pig-aabangan niya to baga mga follow-up sa programa man hali dyan sa DNRMGB. Mismo nang si Engineer Arlene Dayaw. Madam, good morning tabi isay mo. Salamat sa informasyones na ipig-share sa samuyang pag-iriba. No build zone na po yan ang lugar naan, lalo na sa may pangpangbagada dyan sa bulod na anta sindaan nakakaisikan assessment kaan kan daga. In fact, igo nga ni sinda ka ito ning mahiwasan na pinaggibo na survey sa bilog na Albay. Yung ground survey na hindi ko nga ni kung ito pwede pang gamiton. Ta siyempre, as time goes by, minaliwat bagaan configuration kan panahon. Gustong sabihin may epekto sa panahon, sobrang init, sobrang uran, tibaan, igwanin mga panibago ng findings na bako na supo sa enot ng geological survey ninda ka ito. So ito sa natabi, Joshua, na portion ito sa may pangpang tabi sa Purok Uno? Roger tabi, Sir P. And actually, sigun nga ni Engineer Dayaw, magkaigwa ki landslide o dae duman sa lugar, dapat no build zone ang area. According duman sa PD 1067 o ining Water Code of the Philippines, sigun kay Engineer Dayaw, 3 meters hali sa pinakagilid o pinakapangpang kansalog, dapat daisirti yun ng infrastruktura o mga residensya. Iyon. So yan, ma-follow up naman kita kanyan sa kapitan dyan sa barangay kung paano yan may i-exihir. Taapwera kan so geological findings, igwan in dekreto presidensyal na minabawal. Baka kung dakol na tamaan dyan, anong gigibuhon kan barangay ka yan? Roger to nagtabi at sigun kay Engineer Dayaw, nasa poder na kan barangay, kan LGU, kung paano ang magiging disposisyon duman sa mga maapektaran na harong o nigwaman. Sigun nga ni kay Engineer Dayaw, sadit man sa nakutang landslide so nangyari sa Buragwiz, pero magsadit niya magdakula, dipisil. Dipisil pa kung igwan ng existido pangunyan na pwedeng agihan kay itong dekreto presidensyal na minabawal sa kumpirang metros hali sa body of water ay nasalog. Roger, maaraman ta dyan sa Buragwiz kung igwa. Kung dae, it's okay. And kung paano ninda ma-exhir yung no build zone. Sige. Roger Tadi, so yan ang naging laman kan pakikipag-ulay kay Engineer Dayaw Tadi. Actually, dapat kita makaulay tangon yan, pero medyo nagahol sa oras. Kaya araw nila kayo sunagin na pagsistema Tadi. So yun ang laman, pahayag kan NGB Region 5, may kinaramat sa pigalat-halat ng informasyon, landslide na yan, na nakaaging bulan sa Buragwiz. Di na-informara naman nila yung city disaster, natawa na Sir Pio ng kopya. So, sige, That's good. Sige. Alright, Tabi Sir Pio, yan ang dagdag na informasyon hali sa MGB Bicol. Joshua Binod, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa mga follow-up report. Iyan po, kanakalis na si Mana, pinagsusubaybayan ta, ha? Pero Tabi, Chief Tech Ramir, ang pwede tang maakomodar, si Ans na lang, Si Ans na lang yung duwa pwede.
Sige, Ands. Go ahead. Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag man niya tong bareta, dainin negatibong komento ang alkalde kan syudad ni Legazpi manungod sa nangyaring balasahan kan nakalihi sa semana kan mga konsehales digdi sa syudad may kinaraman sa indang committee chairmanship. Ang sinabi kunya na pag-aaga kan na alkalde sa DCGB News kung saan ang solamente yung paglaom niya sana sa nangyaring hero sa mga komitiba digdi sa sanggunian panlungsod kan Legazpi iyo ang may padagos man giraray ang programa na ipinagtalaan kan LGU para sa mga Legazpenyo. Kung kay alkalde dahil siya nahihiling na maraot na magiging resulta kay niya, alagad naglalawam siya na suportaran man giraray kan manlain-lain ng mga komitiba ngunyan sa hunta kan syudad ang enot na mga tigproponir na programa kan sa iyang administrasyon asin man ang mga maabot pang programa ngunyan na presenteng taon. Sinabi kan alkalde na nahihiling niya na magiging cooperative man giraray ang mga konsehales sa syudad asin hindi na mabantayan man na mamonitor man kan BC Alkalde kan syudad bilang presiding officer kan sanggunian na panlungsod kan Legazpi. Anyway, mayoriya sa indaman na linya da bagatabian zano. O tapos mga komitiba na sensitibo sa indaman giraray ito. Yes, oo. No problem man tabi. Okay, sige. Yes, Sir Pio, ang naging pahayag kan alkalde makalihis ang harusong simana na balasahan sa sanggunian panlungsod. Kaya bahan si Boy Sumubil and si Boss Art Ans Galero, DCGB. Sa aga, bantayan, Konsihal Milabal, Ans tabi, kung mag-asumir na dyan sa sanggunian panlungsod. Mama Mila, welcome sa sanggunian panlungsod kan Legazpi. Al, good morning. Go ahead, Pade. Yes, Pade, good morning. Naghalat naman si board member Dante Arandia sa Committee on Environment. Kan pag-schedule niyang committee meeting niya na aga. Yan. May kinaraman ini sa alleged illegal quarrying activity. Yan. Yan sa Pamitisan kan Mayon. Siring sa sinabi ni board member Arandia kan sarong simana na kaipuhan magkaigwaman rin separadong investigasyon nasanggunian panalawigan at apira ini kan pag-ipo man na pangapudan ni Gobernador Attorney Grex Lagman na maghiro man sa mga office concern aramon ang katotohanan kan bagay na yan. Kaya nagpaluwas siya ng memorandum order sa nagkapirang departamento digdi sa Kapitolyo. Pero digdi sa level ka sa Guniang Panlawigan, ngunya na alas 10 supposed to be, schedule an committee meeting and as of this moment, yaw na si board member Dante Arandia, nag-alat na sanakan mga maratender, kung may mga tender, ayaw bigay sa legal. So, amigo ta, si former Judge. Oh, good morning. Romeo. Sa tuyang amigo, paling Pio, yaw naman nagabot na. And napigalata pa si mga imbitado sa gibuhon na ning committee meeting ni board member Dante Arandia. Good morning, Judge. How are you? How are you? Ay, Judge is always good. Pero kung kaampang kong reporter na yun, si Pio sabi, anangkor ta. Anyway, alaton may tabi, Judge. So, hindi ko ba si Pio yan? Sige, intervita ko yan. clear day ka pala ni Judge. Oo, pag ikadaan, ay laman, nagsayo mo si Judge. Tar mo, siper sa nangimot, siper. Siper nangimot. Gari may sikreto ka mo si Judge. Anyway, sabi pa rin, alaton may na lang ang development digdi. Tigalatas sa iba pang mga imbitado para sa committee meeting na ni kan Committee on Environment. Sige, line, isang Guniang Panlawigan, Alarmario. Thank you. Sa pagikayan, salamat po kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Day maghali, tulos na masunod News Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez.